Ito na guys, luto ng ating isdang sarsyado guys. Di ba masarap? Hindi ko pala napakita guys na nilagyan ko ng itlog. Lagyan natin ng isang itlog guys kasi para siyang malapot-lapot ba. Kaya isalin na natin ngayon guys sa plato. Ito na guys, oh, masarap na luto ng ating sarsyado guys. Sinalin ko na sa plato. Kaya kainan na guys. Oh, di ba? Simple lang. Kung may tira-tira kayo diyang pagkain, lutuin nyo na. Hanap-hanap kayo ng paraan ba? Para-paraan lang. Hi guys, meron ba kayong tira-tirang sudan diya guys? Ng mga pritong isda. Gawin natin ano guys, masarap. Meron tayong kamatis guys, meron tayong bawang, sibuyas, luya lang wala guys. Kasi wala, maulan, ayaw kong lumabas. Ayun guys, mag-ano tayo guys, painitin natin yung ating kaldero guys. Ayan guys, wala pa, hindi pa. Lagyan natin mantika guys, kunti lang. Ayan. Lagyan na natin ang ating mantika. Hinaan natin guys, kaya mapagod. Okay guys, meron tayong tira-tirang isda guys. Masayang din kasi kung pabayaan lang natin, hindi nakakain. Kaya ito, ilunod natin ang ating bawang. Aray ko, ang sakit. Aray, aray. Ilunod ng ating sibuyas. Masarap talaga ito guys, mga luya. Kasi wala maulan, lakas ng ulan. Tapos kamatis. Natin kamatis. Yan, hayaan lang natin sa mag-golden brown. Wala, ako na, nasunog na. Ayan guys, lagyan natin ng konting tuyo guys. At saka konting vinegar. Ayan. Ayan guys, nilagyan ko ng konting tubig guys. Tapos lagyan natin ng pampalasa guys. Para masarap siya. Yan, simple lang good siya guys. Kasi sayang din kasi itong isda. Kahapon pa to, hindi naubos namin. Kaya gawaan natin ang paraan para hindi siya masayang. Kahirap ng panahon ngayon guys. Ngayon guys, ilunod na nato guys, ilunod. Bahala mo di kung kasapot ng Tagalog kung saan na ilunod. Ilagay na natin. Ilagay na natin sa ating kaldero yung mga isda. Ayan guys, nalunod na natin lahat guys. Antayin na lang natin siya maluto guys. Mga kabisdak ba? Antayin natin siyang maluto. Paininan lang natin. Titikman muna natin kung masarap. Ang sarap. Ayan, usok-usok. Ito na guys, luto ng ating isdang sarsyado guys. Di ba masarap? Hindi ko pala napakita guys na nilagyan ko ng itlog. Lagyan natin ng isang itlog guys kasi para siyang malapot-lapot ba. Kaya isalin na natin ngayon guys sa plato. Ito na guys, oh, masarap na luto ng ating sarsyado guys. Sinalin ko na sa plato. Kaya kainan na guys. Oh, di ba? Simple lang. Kung may tira-tira kayo diyang pagkain, lutuin nyo na. Hanap-hanap kayo ng paraan ba? Para-paraan lang. Kaya ito na guys, oh, sarsyado. Masarap ng sarsyado. Kaya kung meron kayo dyan mga tira-tirang ulam guys, huwag niyong sayangin. Maghanap kayo ng paraan para makain pa. Tulad nito, kahapon pa ito tanghali. Ngayon, hapunan naman namin ngayon. Sarap.
tuyok ha. Hindi mo makita akong hudan. Okay. Bunyi kami din. Tuyok na. Hindi makita ang gulo. Lubat. Kulang kanin. Kanina po umiyak. Wala yung mga kasama niya doon. Doon, tulog pa. Nasa loob siya namin. Dito? May tulog? Hello ba? Dito? Pumunta doon. Hinihingi naman ako. Pumunta ka doon? Ha? Pumunta ka doon? Hindi pa yan ako pasok. Prado mo yun. Biloksak ko eh. Bubukas ulo niya, sumabay. Wala. Buksa natin. Sarap, di ba? Marami. Wala nang kanin, guys. Oo, ang gamit pa. Ang gamit ko doon. Wala na. Mayroon pa. Kinuha ko na. Kinain ko na. No. Alright.